ka ba? Masig gara-gara maram ka akong tao. Gamay bitong tao. Pero maigo kas kumo. Ug di ka lapos buktot. Masig gara-gara maram ka akong tao. Aigo kas kumo na ko. Buktot ka. Masig gara-gara maram ka akong tao. Mada kong tao bitaw. Maigo kas kumo buktot ka buang ka. Masig gara-gara maram ka akong tao. Sa kong tao bitaw. Maigo kas kumo. Di ka lapos buktot ka. Masig gara-gara maram ka akong tao. Di bitaw. Maigo kas kumo. Mura. Gara-gara maram ka akong tao. Gara-gara pod. Gamay bitong tao bitaw, maigo ka nang kumo bitaw, lapos sa mo buktot ikang banga ka. Ana, Sige gara-gara. Ay, sigto ka mo ta. Nako ibungot magbira biya. Gara-gara ka maram ka akong tao no. Gamay bitong tao bitaw. Ungot to Ay na to. Sige ra, sige gara-gara. Gara-gara ka. Gara-gara ka. Kumutok na. Ayo, sakit ko anda. Sakit Ay, ay, sa baka na akong boko. Gara-gara ka maram ka akong tao da. Gamay bitong tao pero magkaigo.